Hindi po kapani-paniwala yung balitang natanggap natin na si Queen Elsie or si Kuya Lloyd Cafe Cadena ay pumanaw na po. Isa po siyang inspirasyon sa lahat ng mga nangangarap. At isa na din po kami doon dahil isa po talaga siya sa mga iniidolo naming vlogger. Mahirap paniwalaan at mahirap tanggapin. Pero kailangan. Lahat ng tao meron talagang hangganan. Hindi nga lang natin alam kung kailan. Kaya ang nangyari sa kanya ay isang malaking lesson na po para sa ating lahat. Kuya Lloyd, we're so proud of you po. Kung nasan ka man ngayon, sana masaya ka at sana malaman niyo po na sobrang daming nagmamahal sa iyo. Sobrang dami mong napapatuwang tao. Napakabait mo po. Bago ka pa man nawala sa mundo, ang dami mo nang natutulungan ng mga tao. Alam namin yun dahil nakikita namin sa mga vlogs mo. Hindi lang para sa views, kundi dahil natural ka talagang mabait na tao. Isa na doon sa mga natutulungan mo ay ang mga BNT na kaibigan mo at tinuring mo ng mga kapatid. Ang pamilya mo, syempre, meron ka nang naipundar na bahay para sa kanila, lalong na sa mama mo. At dahil lang sa kasipagan mo, ang dami mo ring natutulungan ng mga estudyante. Ilang beses mo lang shinare sa mga maraming estudyante ang mga kailangan nila ng school supplies at maging tablets para sa online class. Napakabait niyo po na tao. Kaya hindi kataka-taka na ang daming nalulungkot sa pagkawala mo. Untimely demise. Yun po ang pinakamasakit. Yung mawawala ka lang ng biglaan nang wala sa oras. Hindi talaga natin aakalain na bigla-bigla na lang may mawawala. Lalo na pag ang taong yun ay sobrang nagbibigay sa atin ng tuwa. Maraming salamat sa lahat ng kasiyahan, sa mga ngiti at katuwaan na hatid mo, Kuya Lloyd. Through your vlogs, sana po ay makapagpahinga na po kayo ng maayos. At sana palagi kang masaya dyan kung nasan ka man. Condolence po sa family and friends ni Kuya Lloyd. Sana po be strong lang kayo palagi. Let's just pray for him. Kuya Lloyd, this video is for you. Thank you so much again for inspiring us.